papunta sa cross. Ang palatandaan nyo po dito, ang balete tree. Ayan guys, para hindi kayo maligaw. Ay, so ito po ito po, mga coral to pa or bato? Coral. Hindi po yan man-made. Hindi, iniisip ka namin kung paano napunta yan dito. Ang isa sa nasa isip namin, dating dagat to. Pero ang taas naman ng dagat na to, bundok na dagat. Ganon. Okay. So, ayan siya guys. So, ito po, yan na po, tatanaw na po natin yung swimming pool. Ito po yung mga swimming pool po nila dito is talagang napakaganda guys. Ayan. Ayan po. So, kanya talaga nakakanginig sa taas. Sobra. Lalo na pagpababa ka na, titingin ka sa baba, tapos napakahangin pa. Wow, wow, win! Ayan guys, so pwede kayong dumaan doon. Pwede din po dito. Pero dahil social ako, dito tayo dadaan. Nagpakahirap ka lang ito. Ayan siya guys. Ito na po, ayan, napakalinaw po ng tubig ng pool nila dito. Parang fresh water. So, ito po guys. Ito po yung pool nila. Ayan yung pa hanggang 7 feet na po or 6 feet ata. Ay, 6 lang. And andun po yung CR guys. Ang ganda oh. Ito po yung swimming pool. Dalawang pool po dito. And then, ito po may mga duyan po sila dyan oh. O, diba? Nagduduyan sila. And si Kuya, good morning po. Ayan. So, ito po yung Christmas decoration nila. And so, ito po dito guys, pwede kayo magpahinga. Talon ka na! Ayun, ang linaw kasi ng tubig nila dito. Ayan guys. Uy! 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 Di ko napansin yun! Bulti ka na ako. Ayan guys, so ito po, may duyan din po sila dyan. Ito guys, yung malalim na banda. 6 to 7 feet ata to. Ayan. So, ang ganda dito kasi paraiso po siya. Paraiso of 7 yata. Nandito po tayo sa taas ng bundok ah. Yes. And this, may mapahingaan din po kayo dito. Ayan. So, ito po yung yes. And magkano pa massage? and si Kuya Vlogger. Dapat pamasas ha. Magkano pa massage? Vlog mo. Ang katawa ni Kuya. Ayan. Ano po yung vlog, Kuya? Pwede massage. Habang naliligo. Ano po yung vlog niya, Kuya? Team Lampatok yung vlog ni Kuya. Lampatok? Isos. Yung nga naliligo daw, binibidyo nila Kuya. Okay. Lampatok. Ayan, guys. Kuya, pa-subscribe na kami. So, subscribe din kita, Kuya. Speaker. Bago lang kasi kami din, Kuya. Yes. Yes naman. And guys, so dito po may mga kainan po tayo dito. And so, daan tayo. Ay, ito guys, oh. Ayan yung falls kasi, ay, yung tubig kasi minsan napupunta dito. Ito guys, CR. Ayan yung CR nila guys. Shower area. And then, dito guys, yung mga pwede nating kainan. Ayan. May mga cottage po sila sa baba kung gusto nyo po dito guys. Pero kami napunta kami dito, di na kami nag-cottage. Tita, dito may view deck! Akyat ulit tayo sa taas guys. Ayun oh, meron pa sila dito. Maganda to guys, lalo na yung personal. Ewan ko, low quality lang ata tong cellphone ko pang video. Sorry po. Ayan guys. So, dito po, ayan, may upuan. Punta kayo dito! Ayan guys, dito po sila, pwede po kayong umupo dyan. Parang ito yung mga cottage na babayaran nyo. So, ito po yung akyatin natin guys. Nakita natin yan kanina sa miniatures. And then, may mga duyan din po dyan sa loob niyan. Okay, antayin lang natin sila. Tapos, ito po yung white history daw na bahay. So, matagal na kasi siya. And guys, oh, yung sa baba. Ito yung baba. So, talagang maiikot nyo po ang lahat. Ayun yung entrance, guys. Tara. Tara, akyat tayo sa taas. Ayun, oh. Ayun, guys. So, hindi po siya pwedeng akyatin sa ngayon. Lock po. Pero, mataas din siya, guys, ha. Ayun, guys.
So, ito po may nakalagay, bawal umakyat ha. Authorized person lang. Keep out, alright? Okay, so let's go na. Ayan guys. Dito na sa baba. Ay! Saan na tayo? Ayan guys. Yan, sa baba. Ang ganda dito. So, tara na. Ayan guys. So, dito may daanan pa. Di ba? Daming daanan nyo dito. Huwag kayo mag-alala po kasi madami pong staff sila dito na mag-guide po sa mga dadaanan nyo. Okay? Kaya parang hindi rin kayo mawawala. Yes. Wow! Sakitin po. Ayan guys, so baba na tayo. Authorized ka, Papa? Hi! Hello po. Ayan. Hello! Pauwi na po kami. Alright. Kami dito. Pasyal-pasyal lang pag may time. Yes. Masyal lang po tayo. Ayun o, tignan nyo. Meron dun Hey, Okay. Enjoy life. Hotboy. Oo. Iba yung nilabasan. Ay, oo, tama. Dito din pala lalabas. Mantay lang lang. Pero dati, may daanan dun sa kubo, pababa doon sa labas. Lalagyan mo na lang. Lagyan mo na lang. Picture. Yes. And guys, ang dami nilang halaman. Pinapakita ko yung bilbil ko nga. Charot. Ayan guys, so dito kayo pwede mag-picture. Dito nag-picture siya. Mag-picture muna tayo. Hindi na ako akit doon. Pag sinabi ko nga akit ko, dito na lang tayo. Diyan palabas na po kami. Madami po tong exit kaso doon po kami nag-exit. Kami na pumupunta dito. Eh, tapos na yan. Ayan, so, tapos na dyan kami nag-picture Enchanted Cave Miniatures. Ayan guys, so, yan o. Kung mapapansin po natin, ang dami na pong tao dito. Kasi kanina Marami na po tayong bumabagyo. bisita rito. Yes, ito yung sinasabi kong mag-exit. 20. Yes. Dapat umakit ka rin sa puno ron. Hindi, exit yan pa. Exit yan. Yan yung pag ganon kanina. Hindi ako nakarating din eh. Eh di balik ko ulit sa entrance. Hindi, bawal. Bawal. Entrance ko ulit. Yes. Yes. Ayan guys, so thank you po for watching. Don't forget to please like, share, and subscribe. Ayan. Thank you po. Bye-bye po. See you again. Siya may-ari niyan. Guys, so ayan po, itutuloy po natin yung Enchanted Cave natin dito sa Wonderful Cave. And so, kayo po yung, Nay? Ayan si Nanay po. Ayan, so magkano po per head po? 100. Ayan, 100 daw po per head. Ayan. So, puntahan po natin yung Wonderful Cave ni Nanay. Ayan, Nay. Wonderful tonight. Ayan, so, Okay ka? Paboryan na ron. ayan, 4 po kami guys. Ito po yung paalala. Ayan guys may paalala po dito. Bawal magtapon ng basura, bawal pumasok ng laseng, at madami pa pong iba. So, 100 per head daw po dito sa Wonderful Cave. Nakatabi lang po ng Enchanted Cave. Wonderful Tonight Cave. Walang tonight, papatayo mo yun. Ayan po si Nanay. Thank you po, Nay. And so, tara po guys, pasok tayo. Ate, bubuksan daw na yung Buksan daw po ni Nanay. Ayan, sige po, Nay. Gora Bells. Ayan po. Ayan guys, ano to kasi, napansin ni Papa. Ayan, di namin alam tong Wonderful Cave na to, tsaka Cindy's Cave, pero napansin ni Papa. Kasi po, napakadami niyang mata. Lahat ng pasyalan, napapansin niya. Malakas Ayan, ang mata guys. niya sa pasyalan. Sa pasyalan. dyan silaw dyan, Hilen. Ayan, so, ayan, mataas po yung tayo, may akyat ulit po tayo. Hindi tayo dyan silaw dyan. Ayan, may akyatan po ulit dito. Ang ganda ng relation. Ay, yung relation.
bugam. Diretso lang, Dig. Thank you po. Ayan. So, ito po, may CR po May sila CR dito. sila. 5 pesos ang ihe, ang bawas is 10. Always naman. Yes. Ito po yung cottage. Cottage nila. Cottage ng ano to pag pahingahan. Yes. So, ayan guys, akyat tayo guys. Buksan lang daw po ni Nana yung ilaw. Ito po, may mga cottage upuan and tables po sila para pwede na po kayo ditong kumain and mag-lunch. And guys, ayun po, meron po tayo dong si Mama Mary. So, ito po ang cave. Ayan guys. Dalawang cave. Dalawang daanan Dito ka na baba. Ayan. Dito tayo bababa guys. Kapit ka. Umauuna ba? Meron pa rin na. Wala! Ano ba yan? Ay, wala yata. Wala! And guys, Ay, medyo wala pa, walang ilaw. wala. Ay, meron! Ay, isa lang naman. Ayan guys, sige kayo na lang mauna muna. May kabili. Well, dalawa pong daanan dyan guys. Ito. Meron ka mo. Ay! May ilaw na po! Ano, may ilaw na. Full pala to. Meron na po. And guys, so pasukin pa. Madulas pa ah. Okay, go. Madulas ha. Wait lang, ilaw yung ilaw natin ng cellphone natin. Ito na po siya, ang Wonderful Tonight Cave. Wonderful cave lang po. Huwag niyong patpatian yung tatay ko. Huwag niyong paniwalaan. Yan, malalim po siya. Wow. Ayan, Wow. dito po tayo sa ilalim ng mga bato-bato. Parang same lang ng Enchanted Cave. Ayan siya guys. Ilang feet kaya ang lalim nito? Ito po. Ay, pwede pa lang mag-swimming dito. Pwede. Ano yung galing ang tubig dito? Ilang feet ang lalim? Tanongin mo pa. Ay, kasama na po Nico doon ay. Oh, pwede na rin Patanongin mo ilang feet ang lalim. Thank you po. Ilang feet ang lalim. Ay, masabi lang. Hindi yung ganyan nga din sa Enchanted Cave. Pero 8 feet ay. Pwede na maligo, libre na. Guys, ingat lang tayo dito ha. Medyo matarik siya. Mas mataas pa siya sa... Ay, hindi naman. Same lang. Doon ka tumawag siyempre. Baka dito nga dun. Ayan guys, so ito ang second cave. Ang tinatawag po nating Wonderful Cave. So, ang ano niya lang po is malawak siya. Kaso, hanggang dyan lang po siya. So, 100 na daw po ang Ano galing ang Nico. tubig? Ayan, hello po. Ayan guys, tabi-tabi po. Gano'n po kalalim? Mga 5. Ay, 5 feet. Oo. Dito pang dating to, yan ang mababaw niya. Ay, dito. Yung may tali, yun ang malalim. Ayan guys, so meron po tayong ano dyan, palatandaan. Doon po sa may lagpas ng tali, 5 feet na po. And dito po kapag dito lang po sa may dito is mababaw. Ayan guys, ang kagandahan nito kasi kitang-kita niyo po yung baba at sobrang linaw. Kala nyo mababa dahil sa sobrang linaw niya. Ayan, so binisita lang namin dahil na silip ni Papa. Ayan guys, 100 per head. Para meron po kayong idea kung Yes. saan kayo pupunta. Ay, Bukal daw po ang tubig. So malamig tong tubig and fresh. Guys, ayan. Bukal po, galing sa ilalim ng lupa. Ibig niyang sabihin, pwede inumin. Yes, pwedeng inumin. So, habang naglalangoy ka na, uminom ka na din. Tipid. Ayan, so, ayan po ang Wonderful Cave. So, tara na. Get na tayo. Hindi ko ano yung pagkasyon. Yes, ang ganda ng pagka-shape niyo. Pag nagbayad po kayo dito, 100. Kasama na swimming. Pero pwede na rin po kayong maligo sa loob. Yes. Ayan. 100 po kasama na paliligo. Yes. Ayan. Kung gusto nyo kuminis ang kutis nyo, punta kayo rito. Maligo kayo rito. Lagi kayo maligo dyan. Puntaan niyo to lagi. Bukal, ang Wonderful Tonight. Cave. Joke, Wonderful Cave lang po. Thank you po. Ayan, bye-bye, Cave. Ayan, alis na po kami. And guys, so, Anak. ayan. Ayan, dalawa po daanan. Merong daanan dito and may daanan din po doon. Ganyan. Nasa taas, punta pa tayo. Dito na anak pa rin dito sa...
Ayan guys. Dito kami sa right side. Ay, tabi-tabi po. Ay, Yan, para kaming umiikot. Para ka daw kami humuhuli ng ukwan. Okay. ah! Sa bungad lang po. Ewan ko kung gusto niyo pumasok hanggang doon pa. Kaya niyo. Kayo. O, sa bungad na lang. Oo. Pero yan ang daanan. Sige po. Ano po yung bat cave? Bakit ang ngalan yan? Pati nga ang ngalan, binaklas niya. Pati hawakan, binaklas niya. Meron din Ninakaw daw nga po nila. kung ano, bat cave. Oh. Kaya lang, titingnan Sa natin bungad kung lang kayo. ganito lang to tayo sa bungad. Kasi Sabi ni nanay. marami tayong mailulutong mga bat. Salamat, Nay. Sige po. So, pagpapatuloy natin, meron pa daw itong cave sa taas. Pero bawal kumain. Yes. Bungad lang po daw, bawal daw po pumasok. Ayan. Kung kaya mo lang daw pong pumasok, tsaka ka pumasok. Pero kung hindi po, huwag nyo na pong subukan. Kapag ka, kumbaga pag pro ka, ang dulas pa naman ang sapatos ko, ang dulas ha. Baka magtulid kayo. Ayan. Ito guys, ito yung Bat Cave. Ang daming cave dito sa Bulinaw. May cave na, may falls pa, tapos meron pang dagat, o di ba? All in one na ang Bulinaw guys, kaya magandang i-explore ang Bulinaw. Ingat lang po tayo dito guys. Ay, magsinelas tayo kasi masakit lang tayo. Ayun guys, ito po yung cave na Bat cave. na may natatagong ganda. Ito guys, parang ginagawa, inaayos pa siguro nila. Hindi, tinanggal na daw. Kasi minina. Ah, May mga Chinese na nagmina. okay. Minina yung stalagmites nila. Ayun guys, so hindi na kami papasok. Dito na lang tayo guys, sisilipin na lang natin. Kasi daw po, pinasok daw po yan ng mga Chinese. Korean. Ay, Koreans po. Ayun pa. Ayun guys, parang malalim po yan. Malalim po sa loob. Ayun, Kasi pero makikita natin yung dati niya. Wala. hindi na. Pero dati daw po nag-ooperate, pero wala na daw po siya sa ngayon. Sabi niya naman, okay lang po kaya niyong pumasok. Pero tinanggal na yung ilaw. Yun lang, tinanggal na yung ilaw. Kasi minina daw. Ayan guys. Okay, so ang dami nating na-explore na. So, puntahan pa natin yung isang cave daw ni Papa. Hindi na. Okay na to. Ayan. So, tara na guys. Ayan. And guys, and thank you po for watching. At ito lang po ang cave na pupunta natin. Di na tayo pupunta sa Cindy's Cave. Sa next na lang po yun. So, thank you very much po for watching. Don't forget to please like, share, and subscribe.